Pitong individual ang naitalang sugatan sa salpukan ang isang pampasaherong tricycle at isang motorsiklo sa barangay Bulusan, Libon, Albay, alas 8:10 ng gabi nitong Sabado, Setyembre 27. Ayon kay Police Major Roberto Flores Jr., Acting Chief of Police ng Libon MPS, galing sa Kabayanan, binabaybay ng tricycle ang kalsada patungo sa barangay Bunbon para maghatid ng mga pasahero, habang patungo naman sa Kabayanan ang motorcycle rider. Bukod sa dalawang driver, sugatan ang 6 na pasahero ng tricycle at backrider naman ng motorsiklo. Ito po kasi itong ano na po ito na area is medyo maano po ito tao. Yung barangay Bonbon po medyo yan sentro. Lumalabas sa investigasyon na nasakop ng motorsiklo ang linya ng tricycle. So bilang hepe ng Libon MPS, nagbibigay lang po tayo ng konting reminder sa ating mga nasasakupan na mga nakatira sa Libon na mag-extra ingat po sa pag-drive ng mga either 4-wheel or 2 wheels na mga sa sakyan, at pag may mangyaring ganitong aksidente ay agad lang po magbigay tawag o alam dito po sa Libon MPS para po mabigyan po agad ng aksyon. Sa ngayon, nagpapagaling pa sa ospital ang dalawang driver habang nakalabas naman ng ospital ang ibang sugatan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.